Hello mga Inyans, no? Blessed morning sa lahat, no? Araw na ngayon, Martes, no? Kakatapos na ng bagyo nung linggo ng gabi. Tapos Lunes, Martes ngayon. May sa update ko lang kayo sa bayan ng Binmali, no? Pangasinan, kung ano nangyari dito sa lakas ng bagyong Uwan, no? Tara mesa, tingnan natin yung kahoy na natumba dito. Tara mesa, samahan nyo ako. Ayun siya mga Inyan. So itong bayan ng Binmali, Pangasinan. Ito yung munisipyo mga Inyan sa ito. Ayan mga Inyan. So dito tayo ngayon sa bayan ng Binmali mga Inyan, no? Update ko lang kayo dito mga Inyan, no? Itong kahoy na ito mga Inyan. So yung kahoy na dito na ball. Ayan, yan. Update ko naman yan sa dito tayo sa bayan ng Binmali. Ay meso. Ayan. Grabe sa lakas ng bagyo. Ayan. Okay mga Inyans,